Yun. May nagalaw pa. Hello mga followers ng aking YouTube channel. Hindi ko na sasabihin pangalan ko kasi nandyan yan. Pero nga pala tayo i-reviewin. Ayan na. Hindi pa bukas yan. Silyado pa yan. Ang re-reviewin natin ay ano to, electric kettle. Galing Lazada. Wala pa yan ha. Ngayon lang natin bubuksan to. Subukan. Electric kettle sa halagang $220. Ako, bahala na. Ito lang. Mahal na, pakamahal na ng gas. Pakamahal na ng gas. Para makaluto ka na. Ang kape. Diba? Mahal. Marami na akong binili sa Lazada na pakinabang sa akin. Malaking pakinabang. Pagbili naman sa online, may kanya-kanya tayong tinitingnan. Diba? Diba? May kanya-kanya tayong tinitingnan. Ang aking binili o in-order sa Lazada ay ano, sa 2 litro yata ito. Sa department store, kakahalaga ito ng ano, ng 500. Pero sa online, 200 lang. Dinig yung putok na ano, bubble wrap. Yan, hubad na. Buksan na natin dito. Ay, diba na. Ang buo na. Ang buo na yun. Wala kasi tayong ganito eh. Kaya mo? Gagamitan kita ng magic. Ito. Ayaw na magpabukas eh. Yan, bukas na siya. Tara! Ganda. Diba? Ang electric kettle sa murang halaga. Hindi na kailangan. Ngayon mamaya, maglalabas mo na tayong kuryente ng ano, sakat.
titingnan na natin ang aking nabiling electric kettle. Lazada. Hindi ko alam kung anong kulay nito. Pero nakalagay doon stainless. Electric kettle. Ito na. Wow, ang laki naman. Tcharan! Manual. Hindi na kailangan. Lang mo yan. Ang kasama ay yan. Pansin ko dito walang ilaw. Dali lang ha. Tingin ko lang. Ngayon ay sinalina ko na siya ng tubig. Sasalin ko lang. Ngayon ay paandarin natin ang electric kettle. Ang ngayon ko lang dito sa aking napansin, maiksi yung wire. Yung ibang nagamit kong electric kettle mahaba, kaya nasaksak ko na tutoy. Walang indicator light. Ngayon hindi ko alam kung alin ang on off dito. Yun lang. Kailangan pala siya rin takip. Kailangan pala siya rin takip. May basahan pa tayo break. Yan ang Pinoy. Hindi ko alam kung mag-automatic. Yung iba kasi mag-automatic. Yan, kumukulo na. Ayan, nasalin ako ng kape sa baso.
habang nagpapakulo, sasalo natin ng kape sa baso. Ayun. Kung saan siya namamatay. Ayun. Mulo na siya. Yung nga lang. Baka may plastic. Hanggang dito na lang. Bye.